ato ang sugdan. Tabay, manuroy ta sa baybay, atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay kakadali, walay magpalahi, tawagan na sila, apili ug pagdali. Hey, what's up, what's up? Dito ako ngayon sa aking work dito sa Ronda FM 106.1. So, ito ay every Saturday, yung program ko every Saturday. Nag-air siya dito sa North Cotabato, Kidapawan City, the entire North Cotabato, yan. Kung saan aabot yung station namin sa North Cotabato. And syempre, nakikita din kami dito sa Ronda sa Channel 5 or 6 sa ating mga NCTVN subscribers. So ngayon, dito ako ngayon para sa aking programang Ronda Rewind Saturday Edition. Ayan po, with Master J. Ang yung lingkod, Master J. And by the way, huwag niyo po kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel, ang bagong channel natin na Diritabay. It's my personal blog. And kung saan ako pupunta, kung papasyal ako, kakain ako o magbiyahe kami kung saan bina-vlog ko yan. So dapat nakaklik yung bell sa gilid ng subscribe. Pag subscribe nyo, lagyan nyo na, i-click nyo yung bell. Then pag labas ng bell, meron pop-up up dyan, i-click yung all para every time na meron mga latest na update, latest na uploads sa aking YouTube, ma-alert kayo, may notification kayo ma-receive na mayroon akong in-upload na bago. At syempre, okay, ganito, siguro gagawa din ako ng vlog kung paano gumawa ng account sa YouTube para sa iba naman dyan na hindi marunong gawa ng account sa YouTube. So gagawa tayo ng simple na instruction kung paano gagawin yung paggawa ng account sa YouTube. Okay? At syempre, kung meron pa kayong gustong itanong or gusto i-suggest kung ano yung i-content natin, ano yung ipapalabas natin sa ating channel, please do comment down sa ating video kung ano yung mga request nyo at ano yung mga gusto nyo natin gawin na content sa ating YouTube. So, syempre, gagawin ko yan para sa inyo. And then, wag din kalimutan mag-like at saka i-share, i-follow na lang din yung aking Facebook page na Diritabay. Same lang din, Diritabay din yung pangalan. Pati yung Instagram ko, Diritabay. So, yun lang tatlong social media platforms ang ginawa ko. Facebook, Instagram, and YouTube. Siguro hindi na kailangan siguro magawa ng Twitter. Hindi naman ako gaano kasikat naman, no? Hindi naman ako sikat talaga. So, yun lang tatlo. And hope you like, share, and follow na rin. And click the notification bell sa YouTube para marami na tayo sa ating pamilyang Diritabay. So, comment down kung ano mga suggestion nyo at saka mga gusto nyo yung i-content ni Master J, aka Jax Timok. Okay? So, that's it. Work muna ako para sa aking programang Ronda Rewind Saturday Edition 1 hanggang 3. Every Saturday po yan. Bye! Music straight from your heart. Love will see you through. Your ears can hear. Ronda Rewind. DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1 playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda Rewind. Check your time. 16 minutes past the hour of 1. This is your Master J. Only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Hey, what's up mga ka-Ronda, mga ka-masters ko dyan. Kumusta na mo diha?
medyo maitim yung kalangitan. Umiiyak. Stay at home lang ha. Para hindi mabasa sa ulan. Ayan, samahan niyo po ako, si Master J, only here at Ronda FM, sa inyong mga radyo 106.1 at sa ating mga telebisyon dyan sa naka-NCTVN subscribers. Channel 5 or 6 lang po tayo mga ka-Ronda. Ating mga ka-masters dyan. Kumusta? It's first Saturday on March. March 5 ta ngayon ha. 2022. Another edisyon na po tayo sa ato ang programang Ronda Rewind Saturday edisyon with Master J. Meron na naman ka ako mga hinanda mga musika para sa inyo para ma-relax ko kayo dyan at magmuni-muni sa mga problema. Problema ba eh? Huwag muna kayong problema dyan. Kaya tandaan, ang problema kung inyong problemahon, problema dyan na siya. So ayaw dyan na problemahan para di mo magproblema. Okay? Galingan kay Master J ha. Tandaan nyo yan always ha. Ang problema, ayaw nagproblemahan, kay problema dyan na siya ha. Kaya magproblema lang dyan mo. Tinood ba yan? O, syempre sa gusto mo text din ha para sa inyong mga greetings. Pwede na mo ipadala ang inyong mga text greetings sa atong text line ha. Hotline na 0938-889-9505. At sa ating mga NCTVN subscribers dyan, nandyan lang po sa baba ng inyong screen ang ating numero na text line. Uulitin ko po ha, 0938-889-9505. Yan po ating text line number para sa inyong mga greetings. So, isend na siya ha, kaya para mabasa na to. Kaya sahira ba, madelay ra ba abot dari sa ato ang mga monitor dari sa atong ibasa dari sa text line. Kasi madugay yung abot ba? Kung may pag-abot, di na ako mabasa. Nga, mangluod din mo. Ayaw, good. Text na kaya para mabasa na ako na pagbalik na ko niya ha. O syempre sa ating mga NCTVN din ha, na wala pa ka connect o cable, hala pa connect na mo para makita nyo si Master J kung sa kagwapo. Char. Punta lang kayo sa mga NCTVN office sa Kabaka, nandyan lang po sa may highway lang po. Punta po kayo dyan. Nandito naman kayo sa Kidapawan City, nandito lang po kami sa may MacArthur Street. Pagliko din ha, isa ka building din ha, na 2-story dyan sa baba. NCTVN po yan. Inquire lang po kayo dyan kung gusto kayo magpa-connect ng cable. With internet, meron po din sila na offer. So, punta na kayo sa mga nearest NCTVN office. This is your Master J on here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Hey, what's up? Kumusta na naman sa atong live emission sa Ronda FM 106.1 sa aking mga supporters ko dyan sa Derita Bay. Siyempre, that's my official account sa ating Facebook, Instagram, and YouTube. Yan ha. Bagong channel ko yan. Personal vlog ko. Yung Derita Bay. It's my personal vlog. And if ever kung saan ako magpunta, usually nire-record ko yan sa video. So ginagawan ko na ng vlog. So antay-antay lang kayo sa mga updates. So i-click lang yung bell sa baba ng screen. Anong baba ng video, meron yang sa baba subscribe, then ay bell. I-click yung bell. Then pag-click sa bell, i-click yung all. Para if mayroon akong mga bagong mga uploads, o mga bagong mga updates na in-upload ko sa aking YouTube, ma-alert din kayo sa aking mga in-upload na video. So, like I said, same pa rin yung ating pag-live-stream. Hindi po ako pwede magpa-music kasi alam nyo na si Facebook,
super strict talaga sa mga music. So kinakat ko every now and then, kinakat ko yung live stream, kung para hindi tayo mahaba na live stream na wala tayong pinag-uusapan. Pero kung meron naman mga tanong or mga dyan, pwede natin istoryahan na to. And shout out din sa inyo sa lahat na nanonood ngayon. And kung gusto nyo ma-shout out mamaya para sa ating on air sa radio dito, pwede kayo mag-comment. Comment down below para ma-shout out ko kayo. Then so that's it. And see you later sa ating second onboard na live stream. Okay? Bye-bye. Ito yung office namin. Diyan po yung FM booth namin. So dito naman yung aming office. Dito receiving area. Ayan. Then doon naman yung ating manager's office. At medyo madilim. Diyan po ang aming recording. So, tour tayo dito. Dito naman yung IC. Ayan. IT tour. Ayan. Oh, yan po ang pinaka maayo na IT dire sa Ronda FM. Yan, dito. Ito naman yung studio recording area namin. Simple lang. Ito. Ayan. Maliit lang siya. Di ba? So, dilim. Music straight from your heart. Love will see you through. Rewind. DJ just came. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1 playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda. Rewind. Check your time, 2:03 Philippine Standard Time. Kaban niyo po si Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Welcome back again. Again and again and again. Sa ating mga karonda dyan na nakikinig sa ating radyo sa 106.1. I'm back again. This is your Master J on board. Nagbibigay ng the best of the best music. Ronda Rewind Saturday edition. At sa ating mga NCTVN subscribers dyan, channel 5 or 6 lang po tayo mga ka-masters, mga karonda dyan. At syempre, kung gusto nyo manood ni Master J, gusto nyo makita si Master J, pa-connect na kayo sa ating mga cable dyan, sa NCTVN. Punta na kayo sa mga office nila sa may Kabakan area. Nandyan lang po sa may highway. O hanapin nyo ang NCTVN. At kung nandito kayo sa Kidapawan City, punta lang kayo sa MacArthur Street. O, liko lang mo diha, na isa ka building diha, Toast Story. May baluan dyan na ninyo, kaya kinain mga mga satellite dish. NCTVN na po yan. Hanapin lang nyo ang mga haalan diha, sulod lang mo diha. Pangitaalan ng mga gwapo-gwapa diha na mga empleyado. Mga gwapo-gwapa dyan na sila. Pangutana lang mo diha, nalang sila yung mga offer, mga packages. For example, gusto nyo nag-internet, package nyo sa cable, pangutana mo diha. Pwede na mo mag-connect o cable at the same time na internet pa. Hana mo sa NCTVN, punta na kayo. At syempre, wag nating kalimutan yung mga gusto mag-text dyan,
text na para mabasa na natin ang inyong mga messages, mga greetings and requests. All you have to do is text your greetings to our text line number 0938-889-9505. At sa ating mga NCTVN subscribers dyan, nandyan lang po sa baba ng inyong screen ang ating text line. Sa ating naminaw dyan sa radyo, akong balikon ang number na to ha, 0938-889-9505. At syempre, shout out dyan kay Ma'am Vilma C. Villalobos. Nagkuka ni siya, nagtanaw ni siya sa ato ang live stream. O si Dean Carl Navales. Yan ha, nagtanaw na siya sa ato ang live stream. Kung gusto mo tanaw live stream ni Master J, you can follow me sa aking official Facebook page na Deritabay. Yan ha. Kung na mo Instagram, Facebook o YouTube, akuan na siya, Deritabay. Ha? Then, kung gusto niyo mo tanaw live stream, pwede niyo mo adto mo sa akong account na Jax Nimo. Yan po ang aking official Facebook. Makita niyo si Master J kung sa kagwapo. Ay, charot. Siyempre, medyo madilim pa rin yung ating kalangitan diha. Murag ngit-ngit man kayo. Pero bambugnawa. Relax lang mo diha, maminaw lang ta sa atong mga musika nag-prepare ni Master J para sa inyo. Ayaw mo pag problema diha. Like I said, ang problema dyan na siya. Kung imong problemahon, magproblema dyan ka. So ayaw lang ng problema para dili ka magproblema. Katik-tuyok. Tinuod man po. Ayaw yung problema para di ka magproblema. And shout out dyan kay Mr. Ephraim Galo, our MTC family dyan sa may from Luzon, Visayas, Mindanao na MTC family. Welcome po sir. Welcome sa ating live stream. And shout out dyan kay Achilles Gloria Ocon, kay ID Elise Aurora Australis, si Ali Polly, si Ariel Buenafe, si Arlen Morales, July Labueque, Lira. And shout out dyan sa inyo lahat ha. Ito yung mga taong sumusuporta talaga sa akin sa hirap at ginhawa. Charot. From Luzon, Visayas at Mindanao. And shout out din pala kay Mr. Rogin Lagumba. Ako gikan na dyan sa may Kidapawan City. Kasi ang beauty ni Master J from Luzon, Visayas at Mindanao. Aabot si Master J. And shout out kay C. Joy, kay DJ Maha Bianca, yan ha, sa pagsuporta sa ating page dere sa Deritabay. Salamat kayo, suporta DJ. And si Dominic De Los Reyes, si N. Emos, Justin Daniel. Wapo kay pangalan, Justin Daniel. So, mamaya i-shoutout ko pa kayo lahat. Medyo marami ito. Baka hindi ko mabasa ito lahat. Sobrang rami. Salamat sa suporta talaga. This is your Master J. Only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey! Shut up muna na to. Ang music kay mag-copyright na punta. Okay, strict to kay si Mr. Facebook. Basta makadog ganig mga music ala ikat din niya kay copyright lagi. Ay sound to man na. Ana man jud, naman jud bayad jud. So, na-shout out ko na yung sa first na video na nag-live stream ko kanina, na-shout out ko na. So, kung gusto kayo ma-shout out ko kayo. So, all you have to do is comment down below sa ating ngayong live na ito para at least ma-shout out ko kayo. And syempre, like I said, balik ako mamaya para sa ating last and third live stream ko dito. So, yun lang. Di lang pwede mag-music kasi ikat ni Facebook. Then, kung nandito naman kayo sa area sa North Cotabato, try to search sa yung radio channel dyan, 106.1. Yan, 106.1. Ronda FM. And kung meron naman kayong cable na nakakonect kayo sa subscribers kayo sa NCTVN, punta lang kayo sa channel 5 or 6 at mapapakinggan nyo yung mga musika at makikita din nyo ako doon sa ating
live stream and sa NCTVN channel 5 or 6. So that's it. So i-cut ko muna, balik ako mamaya for our third onboard dito sa ating station sa Ronda FM at sa ating programang Ronda Rewind Saturday edition with Master J. What's up? Nagsimula na yung programa ko. Oh, tingnan nyo. Yan. This is my only favorite station. 106.1, playing the best songs on the radio. May one song pa, then one song, then pasok ako. So, labas na tayo kaya baka maka-copyright tayo. So, that's it. Balik ako maya, mag-onboard ako. Bye! Music straight from your heart. See you through. So tayo, this is my last onboard. Kasi mapuputol na, kasi meron papasok na shortlist This is my only favorite lottery station. draw. Playing the best songs on the radio. Check your time. 37 minutes past the hour of 2. This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito, the best ka. Ay mga ka-masters, mga ka-Ronda, syempre, next Saturday ulit, babalik si Master J kasi magpapaalam na po si Master J ngayon. Maya-maya konti, papasok kasi si lottery, loto, yung swertres para sa ilahang live draw sa STL live draw. Tanaw mo niya ha, mina mo niya, Minautas Radio sa 106.1 saan sa TV yes, channel 5 or 6 sa ating mga NCTVN subscribers kung sa'y resulta sa ato ang STL draw. So kaya magpapaalam na po early si Master J kasi automatic po mapuputol po si Master J sa iyang programang Ronda Rewind Saturday edition kasi papasok live si STL draw. So kaya magpapaalam na po si Master J. At syempre bago ako magpaalam, i-shoutout ko muna itong iba dito na kung kaya ko ibasahin lahat, babasahin ko talaga. Pero wala na po tayong oras. So, ato lang yung dali-dali o basa, ha? Shoutout dyan kay Ma'am Laura Alcueno, kay Mike Duran, kay John Carl, kay Ria Subaldo Duran, Firstler Kevin Olores. Galing yan sa Cebu City. At syempre, dyan kay D. Mira Fe. Kay ma'am. Hello po ma'am. Musta po? Na-miss po kayo. Kay shoutout dyan kay Jason Salvador. Kay Trixia Nicole Subaldo. At kay Ma'am Nin Enriquez. Hello ma'am. Alam ko nakikinig ka ngayon. Medyo maulan-ulan po dito. And syempre, shoutout din kay Emmanuel Comendador, kay Edwin Reyes, kay Hazel, kay Jan May Rinos, kay Friends Orgates, dyan sa may Cagayan de Oro, kay Sir Harold Bailin, kay RJ Marzon. Ayan po ha, medyo marami pa ito parang hindi ko na mabasa to lahat. So lahat na nagsusuporta sa akin, next Saturday babasahin ko talaga ito, promise ha. Ayan, kasi hindi ko mabasa to, medyo marami to So sa ating nanonood dyan sa ating live stream, syempre shout out dyan kay Sir
Ryan Ventura Incorporado dyan sa CCTN Channel 47 dyan sa Cebu City. Nandyan po nanonood po sa ating live stream. Hello po bro, kumusta? Nagkuha lang ta diri, buhay-buhay lang po ta diri kay ana man jud na. Kumusta na mo din ha? I hope okay lang mo din ha. And syempre, mag-iiwan po ako ng musika dito para habang naghihintay tayo sa ating live draw sa STL, mayroon pa akong maiwan dito, isa or dalawang songs. So, that's it for now. See you next Saturday para sa ating programang Ronda Rewind Saturday Edition with Master J. Magpapaalam na po si Master J at syempre, like I said kanina, pag-start ng aking programa, wag po natin problemahin ang problema. Dahil pag pinoblema mo yung problema, magkakaroon ka talaga ng problema. So wag mo na lang problemahin yung problema. Hanapan mo ng solusyon. Yun ang tama. Wag mong problemahin yung problema. Dapat hanapan mo ng solusyon. So that's it. This is your Master J. Bye-bye. Next Saturday ulit. See you. Bye-bye. Hey, bye-bye. Brian, basta diya, Brian. Oh, dili ko pwede mag-live stream na naka-music kay putlon ta ni Mr. Facebook. Okay, pwede kay strict sa copyright. Duty karon naga sa CCTN doon. Pag-edit sa diya oy. Shout out dyan kay Ma'am Tony Alferez. Hello po. So that's it. Thank you so much sa suporta mga guys. Don't forget to like, follow, and share sa aking Facebook page, Instagram, and YouTube, Diri Tabay. Yan po ang bago ko na yan ang bago kong channel, Diri Tabay. Yan ha. Sa YouTube, please don't forget to click the bell. Yung pag-click niyo sa subscribe, mayroong yung bell dito sa gilid. I-click yung bell, mayroong pop-up up na all. I-click yung all para every time mag-upload ako ng videos doon, ma-update din kayo, ma-notify din kayo. So that's it, and thank you so much, and hopefully mag-grow pa ang ating channel. Bagong channel ko yan, and that's my personal vlog. At saka mga iba-vlog ko rin kung saan ako pupunta or magpupunta ako sa ibang lugar. Magsuroy-suroy ko, ako po i-vlog na siya. So akong first episode, pilot episode, nag-add ko sa isa ka lugar din akong i-vlog. So that's it, and thank you so much sa suporta, and bye-bye. See you next Saturday sa ating live stream. Tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga